Yes. Yes. Kaya natin to. So, ayan, welcome back to my vlogging session na kwentuhan session. So, kasama natin si Cathy Mendoza. Ang podcaster, Cathy the Panda Podcast, Yes. which is an advocate of mental health din. Ayan. So, hindi ko na patatagalin to. Hi everyone. Well, first of all, Glenn, thank you for the invite. No problem. Appreciate ko. Ang ganda rin makakita ng familiar face sa panahon na to. So ayun, like Glenn said, I'm Cathy Mendoza. I know Glenn from, ano bang banggit ng company? Oo naman. From Bellevue. We used to work together before. Yes. Happy days, happy days. Happy days. Ayun, as you mentioned, I'm the host of a small passion project of mine called the Cathy the Panda Podcast. So, Panda. the Panda, this is the Panda, Yeah, this is Panda. Mick. So, I decided lang to start this podcast. I was telling Glenn nga earlier, nung di pa kami nagsushoot, na it started from journaling. Kasi yung psychiatrist ko suggested that I journal para I can, process my thoughts and emotions,
ganun din, what you consume, diba sabi nila, what you eat is what you are, Oo. or something like that. So ganun din, what you think is what you are. So what your thoughts are, how you feel. So kailangan mo i-manage yun. Kasi, syempre kung kunwari, kung laging nasa environment ka kung saan laging merong galit, or pagkausap mo laging masungit, diba nakakahawa Oo. yun? Domino effect nga talaga. Domino effect siya Oo. talaga. So Oo, you have to ano? make sure na yung environment mo is healthy for you. And second, you have to take care of yourself. Like I said, yun, yung stress, i-manage mo siya. It's not very easy to manage your stress, lalo na Totoo. kapag wala kang control. Totoo yan. But what my psychiatrist has shared with me, and matagal ko na itong naririnig even before her, is you only have control over yourself. In any situation, you only have control over yourself. So, say for example, nasa stressful situation ka, you have to analyze, you have to study your situation, your circumstances. What are the things that you can change? And what are the things na you have no control over? Kasi, kung wala ka namang control over them, parang ba't mo isi-stress yung sarili mo? Oo nga. 'Di ba? Parang if you find yourself in a position na, ay, teka lang ha, take a step back. Parang wala naman akong choice dito. So, I have to let it go. So kumbaga parang ang laging ang sinasabi ng mga tao, doon ka lang sa pwede mong makontrol. Oo, Diba? kasi Huwag kang frustrate mo lang yung ma-stress, sarili oo. mo eh. Huwag kang ma-stress sa mga bagay na hindi mo hawak or kontrolado. Totoo. So ganun lang siya. Yun. So, important din yun. So, what you can control. And, ito talaga, sobrang favorite ko to. Ito actually para sa mga asyomera. Char. Favorite ko kasi to, lalo na kasi lahat tayo at some point in our lives, nagkaka-anxiety tayo at a certain level. And to manage anxiety, you have to focus on facts versus feelings. Yun talaga sobrang helpful Okay. sa akin yun ngayon. So, fact versus feelings. If, for example, nagkakaroon ka na ng anxiety attack or you feel uneasy about something, isipin mo muna whether it's about work, about romantic relationship, or about your friends or your family or whatever. You have to check, ito bang nararamdaman ko? Is it based on facts or is it just based on something that I'm feeling? Kunwari parang shocks feeling ko galit sa akin si ganito. Feeling mo lang yun. Feeling mo lang Feeling yun. mo lang Huwag yun. kang feelingera or feelingero. Kasi Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. it will eat you alive. Okay. So, Oo nga, no? yun, pag yun yung sabi ko, sobrang powerful ng thoughts. So kailangan mo talaga siyang linawin. Yes, and you have to control talaga the way you think about things, Oo. the way you see things. So kailangan clear talaga siya. Yes, hindi siya madali, pero like, kailangan Minsan siya. kasi yun din yung kinakatakot ng mga tao eh. Oo. Yung alamin kung ano yung totoo talaga. Oo. Well, hindi na sa atin yan. Ganyan talaga.
ginagawa or ganun yung hindi mo naman natin masabing pinagdadaanan kasi hindi pa naman natin alam Oo. unless itatanong natin. So, sign na pala yun. Yes. So, sign na pala yun. Yes. Okay. Yung iba kasi ang ginagawa pag nagde-deactivate parang broken hearted lang, mga ganun. Diba? True. Normal But then, yan. pag broken-hearted, ako, ganun nag-start yung depression. Kasama ko. din siya. Kasama siya. Malaking factor. Yun actually yung reason behind my first suicide attempt. Yan. Sorry for the term. It's okay. I-beep mo na lang yun kung Hindi, okay lang kailangan. yan. Yun, parang, yun nga rin, kasi we all manage stress differently and a broken heart is Oo. a form of stress. Yun, so dapat may checklist ka and you have to be proactive. Kapag nakikita mo na in yourself na, ay shucks, but parang hindi ako to. Oo. Parang hindi na ako iba na. normal. Oo, you take the initiative. Okay. You take the initiative and see a professional. So yun pala. Or kung kunwari yung friends mo na usually hindi ka kinukumusta ka na. Oo. Magtaka ka rin. Kasi baka sila ay nakakakita, Oo. hindi ka lang nila madiretso na, hoy, okay ka pa ba? Parang gusto nilang sabihin na oy, anong problema, magsabi ka lang. Diba? So kumbaga parang may mga ganong warnings talaga na hindi mo nakakala na parang maliit na bagay lang pero malaking bagay para sa kanila. Yes. Diba? Yung mga ganon and vice versa. So ayun, dami ko natututunan Kaya gusto kong ginagawa itong kwentuhan session kasi may nakakakuha ko ng input sa ibang tao. Alam mo yun? Malaking bagay din siya, at least kahit pa paano natututo ako nasi-share din natin sa iba. Yes, So exactly. ito, last question. Okay. Sabi sa'yo maikli lang to bakit bakit napili mong maging advocate ng mental health? Yun lang. Okay. Naku, mahaba to. So, actually, before, I won't lie, may stigma sa akin ng mental health. Kasi syempre dati, ano bang image ng mental health sa atin? Pag sinabi mo mental health, krong-krong, di ba? Baliw agad. Yun agad yung iniisip ng mga tao before. Oo nga, no? But now, I'm glad kasi sobra na yung awareness. Although medyo kulang pa, konti pang sundot. Kasi marami pang medyo nagdi-discriminate against those who have mental health illnesses. Oo. So, kaya siya nag-start is because high school pa lang, feeling ko, dun yung onset ng mental health issues ko. And then, nag-progress siya kasi growing up, padagdag yung stressors ko. And then, the thing about depression kasi, Glenn, minsan wala siyang reason. Oo nga parang may nababasa ako ng mga ganyan
Yes, Mas marami kayong matututunan. Yes, kasi special episode yung latest episode ko. I was talking about eradicating the stigma on suicide. So, Okay. kasi ano yun, suicide anniversary special. Wow, anniversary special. Siguro ano na lang din. Hindi naman ako professional pagdating sa ganyang bagay, pero mas okay na sigurong sabihin natin na wag nating maliitin yung depression and yung pwede niyang mabigay sa'yo kasi it can lead to suicide nga eh. Ayun. Tsaka yung kung may makita man kayong mga taong ganyan, wag nyo silang wag nyo silang sabihan na nagdadrama ka na naman. Yes. Kasi ayun nga, hindi natin alam talaga kung ano yung pinagdadaanan nila. Maaari sa'yo drama, pero sa kanila iba yung epekto. Tama. 'Di ba? Tsaka hindi natin kailangan ikumpara yung sasabihin natin, maliit na bagay lang yan, ako nga ganto ganyan. Mali yun. Exactly. Mali yun. Mali yun. Hindi natin kailangan sabihin yun sa mga taong nakakaranas ng depression dahil ang gusto lang nila makakausap and ang gusto lang nila yung may taong makikinig sa kanila. Totoo. 'Di ba? Totoo yan. May natutunan din ako, 'di ba? Actually. Natutunan ko yun sa isang doctor sa TikTok. Oh, wow. Marami ako natutunan sa TikTok. Oo, totoo yan. Kasi Diba? talagang iba-iba yung threshold natin sa pain. Yes. So, parang yun nga, tama ka. Parang what may be nothing to you can be something na sobrang hirap for someone else. Diba? So, itanggalin natin yung ganong thinking and ayun, kalimitan pa naman ng mga Pilipino ganon. Diba? Oo. So, yung parang akala nila porket kaya nila, kaya rin ng iba, diba? Pero hindi nila alam, sobrang big deal na dun sa ibang tao na nakakaranas ng depression. Totoo. Actually, related yan sa toxic positivity na parang kaya mo yan. Oo. Ito lang yan eh. Yung parang itinutulakan nila na, ayun nga, toxic positivity. Oo. Tinutulakan nila na kala nila kaya mo, pero deep inside, hindi talaga. Oo. Hindi talaga kasi ayun nga, iba-iba ang tao, 'di ba? So, kung kaya mo, sa iba hindi nila kaya, so be it, 'di ba? Kaya feeling ko yung ibang tao, nahihiya na silang Magsabi. nag-hesitate na Oo, silang magsabi or mag-seek ng help from others kasi parang kumbaga Sasabihin sa kanila nagdadrama ka na. oo, parang dinadown sila na Oo. parang wala lang naman yan, ganyan. Isa 'yun sa mga reasons kung bakit may mga nagsi-suicide talaga. Kasi wala na silang makitang way out eh. Kumbaga, Nag-reach out na ayun, sila. lumubog na talaga sila ng sobra. Oo. Na to the point na hindi na nila kayang ibangon yung sarili nila nang sila lang. Oo. Diba? Totoo yan. So yun lang yung side ko dun, diba? Katawa. So yun lang, that's it for this vlog. And yun, follow niyo yung Instagram ni Cathy the Panda Podcast. Yan, ipopost natin yan. And yung yung partnership mo with, ano pangalan nun? St. Arnold Center for Integral Development, pero SACID. Okay, yung SACID. ano niya. SACID for short. So ipopost din natin yan. And yun, ilalagay natin dyan sa video and sa description box. Pati yung IG niya. So yun lang, that's it for today. And yun guys, alagaan nyo yung mga sarili nyo. So masaya mabuhay guys, as in. Sobrang saya mabuhay. Yes. Akala nyo lang, kumbaga yung iba ang bigat sa pakiramdam, pero mabigat naman din talaga. Pero wag nyo suluhin. Wag nyo suluhin yung problema dahil maraming makikinig sa inyo dyan. Yes. Wag kayong mahiyang magsabi. So pag hindi na talaga kaya ng support system, ng initial support system ninyo, guys, reach out. Seek professional help. So yun lang. Cathy the Panda with Negrong Lagalag. So bye guys, I'll see you on my next vlog. And yan, abangan nyo ulit yung ibang episode ng Kwentuhan session. So yun lang, bye bye. Bye!